So guys, babalik na naman tayo sa work. Trabaho kasi boiler maker welder, and then kailangan kami mag-provide ng mga tools namin like grinder, chisel, needle chisel, and adflow. Yan guys, ganda. At guys, kahapon ko lang yan binili. Yan. Dito kasi sa Australia, pag mag-work ka dito, kailangan ikaw naman mag-provide ng mga sarili mong tools. Yung worker is boiler maker welder. Yan. Yan na, naka ready to go na si Otay. Alis na naman si Otay papuntang Bruce Rock Engineering. Yan yung bahay na inupahan ko. Yan guys, ang work ko is 9 days on and 5 days off. Yan, babiyahin na naman si Utoy papuntang Bruce Rock. Ang biyahe ko is 3 hours. 3 hour papunta dun. Yan. Yan lang guys. Ingat kayo palagi and God bless.